Hi mga pre. Karon mag-install tas ato ang TDD headlight. Okay, sa ato ang motor. So, watch out. TDD LED motorcycle headlights na binili natin. So, worth 500 pesos. So, this is 35 watts. So, let's go. So kani nga part mga pre, nagtawd na ta sa lock sa to ang headlight. So kani nga part itaora na to kaning cable tie para kani siya nga part kay dili maalog-alog no. Safe food siya sa ato ang pagbiyahe. So moto siya mga pre, matawag na ato ang TDD headlight. So let's check this mamayang madilim kung gaano ka let's see the brightness of this headlight later. Ato nang itawad ang sakit dire sa ato ang wiring. A few minutes later. Hi mga pre. So as of now it's already 7 PM and ngit-ngit na no. So let's try to on our motorcycle and let's see the brightness of our new headlight, yung TDD LED, yung 35 watts. So tara. So guys, nandito tayo sa labas ng ating bahay and we are going to try. Let's try to on our engine and let's see the brightness of our new headlight, the TDD LED headlight. So let's on our engine and let's see. Alright, surprise. So mao na siya. Inana ang hayag sa to ang low sa to ang headlight. Let's try to on the high part. High, low. No, mauragid siya. Mauragid ni. So this is our new TDD headlight lamp. Headlight. So inana siya kahayag. Di man siya kay siya suwaw sa kuan. Sugat. So as you can see, so hayag kaya nga to ang new headlight niya, hoping nga magdugay siya. And that's it for in this video and see you in our next video. Thank you. Salamat mga pre.